Paano mag-repair ng kumakalog na gulong? Magalaw ang gulong, PSS ang gulong, pwedeng masira ang kadena, sprocket, pati bearing. Ito ang sanhi, maluwag na yung goma. Gaslaw na siya. Pag ito ay kinabitan mo ng gulong, magalaw. Ayan o. Maluwag na siya. Repairing ko ito, tuturo ko sa inyo kung paano mag-repair ng gulong. Kumuha ng plastic, yung malambot, kupitin yung kasya sa gulong, tupiin sa gitna at ilagay sa gilid, sa isingit. Yan o, ipasok sa tabi. Kailangan pare-pero ang space. Yan o, kasukat siya. Pare-pero ang lagay, depende sa kapal na ilalagay nyo. Ayan, hindi na siya gumagalaw. Mahigpit na siya, parang bago na naman. Dahil pa ang bago nito kung bibili ka ng goma. Ngayon, ilalagay natin itong sprocket kung maluwag pa. Kita nyo, oh. Pag naipasok to, masikip to. Walang kagalaw-galaw, oh? Walang kauga-uga. Kanina sobra galaw eh. Nakakasira yun ng bearing. Titingnan natin dito kung gumagalaw pa. Ayan, kinakalog-kalog ko itong gulong. Walang kalog-alog. Dati may malog to eh. Ngayon wala nang kalog-alog, oh. Sobra higpit na talaga. Hindi na masisira ang yung bearing saka sprocket. Maraming salamat sa inyong panonood.